yeah, I'm go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Welcome to Del Gallego. Pasok tayo dito. Matanong tayo. Sir, patanong po. Ito na po yung papunta ng sentro ng Del Gallego? Ah, diretso lang. Diretso lang po ito. Sige, salamat po. Yun, good morning mga kagala. Ito tayo, papasok sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur. Time check, it's 10:05 ng umaga. Woo! So dito tayo mag-iikot-ikot, mag-aagala. Del Gallego. Ayun, so tingnan natin yung ito na yung Riles. Welcome. Ano to? Poblasyon Zone 2. So, I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my school na to. Nasaan yung kanilang pamahalang bayan? Parang hindi ito. School to eh. Parang wala na dyan. Yun, good morning mga kagala. Eto tayo sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur. So ito yata yung main street nila. Ando doon yung church, saka yung kanilang pamahalaang bayan. Pakita ko po sa inyo mamaya. Ayun yung church ng Del Gallego. So, try natin makapasok kung pwede. Santa Rita di Casia Parish. Pakita ko sa inyo. Yun. Sa kabila yung kanilang munisipyo. Ayan. Municipality of Del Gallego, Camarines Sur, 1937.
Papakita natin yung munisipyo nila, saka yung church nila. Eto, lakad naman tayo sa, I think, sa may palengke. Yun. So, pakita natin yung nilalakaran nating street. Welcome to Del Gallego. Yan, ito yata yung palengke. Hahanap na rin siguro tayo ng mga kainan. Time check is 10:20 ng umaga. Hindi pa tayo nag-aagahan. Init. Ito na yata. Naman na, bibigla mo na lang yan. 140 na lang yan, pwede na. 140 for dapat. Del Gallego. Woo! No parking on both sides. Saya. So, ito yung palengke. Wala na. Ito na po yung pinaka-center ng Del Gallego. Meron pa po dun sa baba. Doon po yung palengke. Doon pala, mali. Ito tayo ng palengke. Ito na pala. Ito na pala yung palengke. Hanap tayo ng mga kainan. Gutom na ako. Ayun oh. Init. Ito. Sakto. Tingnan natin isa-isa. Sarap. Ito pa. Pinarito. Yung isa. Time check, it's 10:30 ng umaga. Let's eat ng agahan. Dito tayo, may electric pan dito. Rice, bopis, ampalaya, and ginisang isda sa pechay. Yun o. Let's eat. So yun, lalabas na tayo ng bayan ng Del Gallego. Maraming salamat po ulit sa panonood.